40 years old ka na, kailangan may mabago sa sistema natin sa pamumuhay natin. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Okay, so tamang budget sa mga 40 years old. So, paitaas mo ang kamay lahat ng 40. Samahan nyo ako. So, I'm 43, 44. 44. 44 na ba ako? Cut? Okay, anyway. So, lahat ng mga 40 pataas, taas mo kamay. So, what is the right budget para sa'yo? Since 40 years old ka na. Pag 40 years old tayo, marami nangyayari sa buhay natin. So, aside from edad, nagkakaroon tayo mga bagong pananaw sa buhay, nagkakaroon ng mga bagong opportunities, marami tayong adjustment. So, isa sa mga dapat mong i-adjust yung budget mo. Okay? So, pag 40 ka, hindi pwede naging 40 years old ka lang. Kailangan may nabago sa iyong buhay. Okay? Kailangan may nabago sa system mo, sa routine mo. So, pag tuntong mo ng Eurilo, nag-12 siya, tang! Yung date na yan, hating gabi. So, 40 years old ka na, kailangan may mabago sa sistema natin sa pamumuhay natin. Alright? So, that's the mark of 40 years old above. May nababago sa kanyang pamumuhay, sa kanyang routine, sa kanyang mga ginagawa. Diba? So, isang challenge, okay, sa ating lahat. Ito siya. Okay? So, ito po ay pansarili ko lang pananaw. Okay? So, doon sa mga hindi kaya, it's okay. Doon sa mga hindi umaayon, okay lang din. Pag-isipan mo kung kailan ka aayon. So, these are only options. So, lahat ng mga sinasabi natin sa lahat ng mga delivers natin, mga options natin sa buhay. Maganda rin kasi paminsan-minsan nakakarinig tayo na ibang bagay. Alam niyo po ba ako, I'm watching YouTube or YouTube channel ng mga iba't ibang mga YouTuber, ng mga vloggers. So, hindi po solong pinapanood ko yung aking channel. So, ang dami ko kong pinapanood actually. So, right now, mamaya, papanood natin si Dan Lack, 7 ways to get paid, parang gano'n. So, ngayon, nakaharap tayo kay Jack Ma. So, yan. So, ang sabi ni Jack Ma, no matter how smart you are, if you never know how to work with people, you'll never be successful. Yan. So, marami tayong mga, so, ang sinasabi ko po, at 40, or marami tayong mga dapat natututunan sa ibang tao. Okay? So, ito po ay aking mga pananaw lang. So, pwede mong gayahin, pwedeng i-apply, pwede ring hindi. Okay? Alright, so, tamang budget sa lahat ng mga 40 years old. Pero bago tayo magpunta sa budget, nakita yun na yung 40%, di ba? Gusto mo muna sa simula tayo. At 40, dapat may isa kang baguhin. You should have multiple sources of income. Binlag ko yan kanina, so I'm sure napanood mo. At ang dami ko ng videos about multiple sources of income. Huwag kang pumayag at age 40, isa lang source of income mo. Because at 40, ang dami mo ng skills, ang dami mo ng services na pwedeng gawin, di ba? Ang dami mo nang natapos, ang dami mo ng diploma, ang dami mo ng nakausap na tao, ang dami mo ng experiences. So, you have to use that. Okay? So, dapat meron ka ng multiple sources of income. Okay? So, at least, minimum of 3. Dok, di ikaw ba ng multiple sources of income mo? So, medyo ngayon, nag-iipon na tayo ng mga multiple sources of income natin. Like, being a speaker, being a vlogger, principal, yan, meron tayong small business and other things na ginagawa natin. Okay? So, sabi nga ng mga napapanood natin sa YouTube, lahat daw ng mga millionaires, hindi naman lahat, pero almost, meron silang at least 7 sources of income. So, nagbibilang ako, malayo pa, no? Kulang pa tayong 3. Okay, so, you have to develop multiple sources of income. That's the first rule. Bago ka magpunta sa second rule. Pag okay ka na dyan, meron ka na at least minimum of 3. Okay? You go to number 2. That is, ito na yung budgeting mo. Apply the 40% rule. At 40 years old, kung hindi ka pa nag-save, Doc, di, paano yan? Di pa ako nag-start mag-save. Okay? Meron talagang ganyan. So, wag kang masyado malungkot. Kasi there are a lot of people, okay? Ang daming tao na hindi pa nagsisimula mag-save at 40. Kasama po ako dyan. When I reach 40, hindi pa tayo masyadong, yung mindset natin hindi pa nababago about finances. 3 years ago lang po tayo nabago. 3 years ago lang when I launched my savings, my investment, everything na ginagawa ko. Okay? So, kung 40 years old ka ngayon, at nagsisave ka naman, Doc G, may savings naman ako kahit paano. Okay? It's time to do or to apply the 40% rule. Dapat sa lahat ng mga resources of income mo na yan, okay? So, let's say sa
isang buwan, dahil madami kang sources of income, yan, you have 100,000. So, nagsusweldo ka ng 100,000. Okay, 40%, that's I think 40,000. So, you save 40%. Okay? Doon diyang hirap i-budget, ang laki niyang 40%. That's why ang sinasabi ko po sa inyo, magkaroon ka ng iba't ibang sources of income. Okay? Kasi kung empleyado ka lang, okay, again, walang masama sa pag-i-employ lang. Kaya lang, you cannot save 40% of that. Kasi pambayad mo lang ng bills yan eh. Pambayad mo ng, parang yung maintenance mo lang sa buhay mo, dyan lahat pupunta. Okay? So, para makaipo ka ng 40%, meron kayo ibang source. Okay? At 40, dapat ganun na yung target mo. May goal kang ganyan. Okay? So, ulitin natin, sa lahat ng 40 years old, mag-target ka, 3 sources of income, then yung total income mo, get the 40%, you save it. Then, after saving it, anong gagawin mo? Remember, saving is just the first step. You have to invest it, start your own small business, or buy property for real estate investment. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin para sama-sama tayo mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!